Hi everyone! Welcome to your grade 7 English class, and I am your teacher, Miss Eliza Galan. And for this video, we're going to discuss your week 1 lesson for English 7 in school year 2020 and 2021. So kung nahihirapan ka sa lesson nyo for this school year or for this week, ito na yung video para sa'yo. So, ano nga ba yung i-discuss natin? We're going to discuss about analogy. This lesson deals with developing critical thinking by analyzing and completing analogy. This also includes deeper appreciation of patterns in terms of words and pictures. So, nung nag-aaral ako, kapag kumukuha ko ng mga exam or entrance exam sa different schools, lagi kong na mimit si analogy sa mga exam. So, I'm so happy that I'm going to sharing my knowledge about this lesson. So ngayon, meron tayo ditong activity sa inyong screen. As you can see, meron tayong mga shapes or figures. So sabi dyan, observe the figures below. In your notebook, draw the fourth figure that matches the pattern. So sa number 1, tignan natin ito. Meron tayong tatlong figure. Ayan. So aalamin natin kung sino ba yung magiging pang-apat. Okay? Let's see. So, si number 1, meron tayo ditong simple circle. Then, ang sumunod na figure ay apat na circle na magkakadugtong. Ayan, as you can see, magkakadugtong sila. Then, sa third pattern, meron tayong square. So, ano kaya yung magiging pang-apat? Okay, let's see. Kung ang sagot mo ay apat na square na magkakadugtong, yun po ay tama. So, as you can see, simple circle, four circle, simple square, then meron tayong apat na square. So, very good kung tama ang iyong sagot. Meron tayong triangle na nakabaliktad dito sa number 2, a simple triangle, and yung shape niya na parang bintana or window pane. Ano kaya yung susunod? So, tingnan natin ha kung anong susunod. Nakabaliktad, nakatayo, nakabaliktad. So, ang susunod natin ay nakatayong shape, nakatulad nitong ating third figure. Okay, very good kung tama ang iyong sagot. Next, third number, meron tayong first figure na circle na nakahati sa apat. Right? Then, meron ulit tayong simple circle. Then, si third figure natin ay apat na square na maliliit. O yung square na hinati sa apat. So, ano kaya yung susunod natin na pattern? Okay, super dali. So, ang susunod natin na pattern ay square na simple, walang hati. So, isang square. Next, fourth tayo. Fourth number or number 4. Meron tayo dito ng diamond na color black. Ayan, color black siya. Next figure, diamond na may hati sa gitna. Ayan. Then sa third figure, meron tayong cross na color black. Okay, color black siya, di ba? So, sino kaya o ano kaya ang susunod natin na figure? Tama, kung ang sagot mo ay cross na hindi color black pero may hati sa gitna na pahiga, ang sagot mo ay tama. Next, last number. For this activity, meron tayong arrow na nakaturo sa taas na color black. Then sumunod, meron kang arrow na nakaturo pa right pero wala siyang color. Okay? Next, third figure natin is arrow na nakaturo sa baba pero color black siya. So, ano kaya ang magiging fourth figure natin? Kung ang sagot mo ay arrow na color white o walang kulay na nakaturo sa left, tama ang iyong sagot. So, yay! Nasagutan natin ang ating first activity. So, ngayon, ito po ay analogy using pattern. Okay? O kaya figure or shape. Ngayon naman, i-discuss natin kung ano ang analogy.
Sabi dito, an analogy shows the relationships between words. It states the likeness between two things that are otherwise unlike. Analogies may enable one to learn new words by recognizing the relationship between words. Example, English is to language, as mathematics is to arithmetic. Ano nga ba ang analogy? Simple lang. Dapat po meron kang relationship between words. Dapat related sila sa isa't isa kahit na magkaiba ang kanilang ibig sabihin. Ang analogy ay maaari kang maturuan ng new words para ma-recognize ang mga relationship between words. Ganun lang siya kadali. So ngayon, tingnan natin. The use of colon. Ano nga ba ang colon? Ang colon po ay itong punctuation mark na ito sa mga hindi pa nakakaalam. Sa example natin ngayon at kanina, makikita mo meron tayong mga colons. Ayan. Sabi dito, the colon is used to split the analogy into two parts. Example, English, 1. Meron tayo ditong colon, language, 2. Magkaiba silang salita, right? Magkaiba sila ng meaning, pero related sila sa isa't isa. Okay? Pag narinig mo si language, maririnig mo rin si English o maaalala mo si English. Samantalang dito sa kabila natin, si mathematics ay one word, si arithmetic ay ang pangalawang word. Magkaiba sila ng ibig sabihin pero related sila sa isa't isa. Pag narinig mo si arithmetic, maaalala mo si math. So gumagamit tayo ng colon para paghiwalayin sila sa bawat isa. Ano naman to? Sa dalawang colon, ayan. Yan naman po ay para paghiwalin ano naman itong si dalawang colon na to na nakikita nyo sa inyong screen, di ba? Ngayon, ano naman to si dalawang colon na nakikita nyo sa inyong screen? Yan naman po ay ginagamit para paghiwalayin si analogy 1 natin at si analogy 2. Naiintindihan nyo ba mga bata? Sana naiintindihan nyo itong aking tutorial. So dito, meron tayong 4 na words. 1, 2, 3, 4. Pero meron tayong 2 klase ng analogy. Kasi sila lang po ang related sa isa't isa at ganun din po itong dalawa. So, para mapag-separate natin itong dalawang analogy natin, gagamit tayo nitong 2 colon na magkasunod. Okay, sana nagets nyo. Kung hindi, comment down below na lang para ma-answer ko yung question sa inyong isipan. Now, I'm going to teach you how to read an analogy. One possible way to read or verbalize an analogy is like this example. English is to language, as mathematics is to arithmetic. So, kung mapapansin nyo, yung example natin kanina, si is to, yan po ay si colon. Okay? Si as naman ay ang 2 colon na magkasunod. Ayan. At si is to muli ay ang nag-iisang colon. So, in short, kapag nakikita ka ng isang colon, ang basa mo ay is to. Pag 2 colon naman ang iyong nakita, ang basa mo naman ay as. Pag nakakita ka ulit ng isang colon, okay, ang basa mo ulit ay si is to. Ayan, madali lang, di ba? I know, nakuha niyo yan at ganun kayo kagaling. Next, let's practice to read analogy. Ayan, so ngayon, wala kang makikita na is to at as. So ngayon, papalitan natin siya at babasahin natin siya ng tama.
Okay, example number 1. Teacher is to school as priest is to church. Okay, next, sabayan nyo na ako. 7 is to July as 11 is to November. Third example, father is to son as mother is to daughter. Next, heart is to circulatory as brain is to nervous. And last example na ating babasahin, horse is to land as eagle is to air. Nabasa mo siya ng tama, ibig sabihin, marunong ka na magbasa ng analogy. Okay, handa ka na ba sa ating susunod na topic? Tama yan. Ngayon, i-discuss natin ang different types of analogy. So, the first type that we're going to discuss is synonyms. Ano nga ba ang synonyms sa Filipino? Tama ka, magkasing kahulugan. So, synonyms are words possessing the same meaning. So, kailangan parehas sila ng meaning. So, example, happy is to joyful, as pretty is to cute. So, si happy at si joyful ay synonyms. Kaya sila po ay one analogy. Si pretty at si cute ay magkasing kahulugan. Kaya sila rin po ay ang ating second analogy. Okay, para mapaghiwalay sila muli, gagamit ka ng dalawang colon sa gitna. Okay, very good. Naiintindihan niya. Ngayon, basahin natin ang susunod na mga examples. Liquid is to fluid, as rock is to stone. Next, world is to earth, as teacher is to instructor. Okay. Naiintindihan na ba ang synonyms? Ganun lang siya katali. Basta tatandaan mo, pag synonyms, dapat sila po ay magkasing kahulugan or magkaparehas ng ibig sabihin. Next, ngayon, proceed naman tayo sa pangalawang type ng analogy, which is yung antonym. Okay, ano ba ibig sabihin ng antonym sa Filipino? Tama, salungat o kabaligtaran. So in English, antonym are words opposite to each other in terms of meaning. Opposite. Tandaan, antonym, opposite. Ngayon, example naman tayo. Huge is to tiny, as hot is to cold. Yan. Si huge ay kabaliktaran ni tiny. Ganon din si hot, nakabaliktaran ni cold. Okay? Next, up is to down, as poverty is to wealth. Si up, kabaliktaran niya ay si down. Si poverty, kabaliktaran niya ay si wealth. Last example, failure is to success, as mistake is to correct. Ngayon, kabaliktaran ni failure ay success. Very good. At ang kabaliktaran naman ni mistake ay correct. Again, meron tayong synonym and meron tayong antonym. Next, third type of analogy is part and whole, where several objects comprise or make up a group. Ano ba yung part? Parte at ang whole, kabuuan. Example, heart is to circulatory, as lungs is to respiratory.
So, si heart, part lang siya ni circulatory system. Si heart, nag-iisa, circulatory, madami. Si lungs ay part ng respiratory system, di ba? Tinuro yan sa science. Si lungs ay nag-iisa, part. Si respiratory ay marami. Next example, battery is the flashlight. Kasi si flashlight ay hindi gagana kung walang battery. So, si battery ay part, si flashlight ay whole. As hard drive is to computer. Next, finger is to hand. Finger part. Hand is whole. As petal is to flower. Petal as part and flower as whole. Okay? Part and whole. Fourth type, meron naman tayong tinatawag na characteristics. It means mostly comprises description of items. Okay? Dinedescribe niya yung mga items. So, example, smart, characteristics, dinedescribe niya si teacher. Okay. Next, si Dusty ay characteristics at ang dinedescribe naman niya ay si board eraser. Next, soft characteristics, dinedescribe niya si marshmallow. Next, happy, dinedescribe niya ang party. Green is the grass, where green is our characteristics. And dinedescribe niya si grass. As shiny characteristics is to gold na kanyang dinedescribe. Again, synonym, antonym, part and whole, and ngayon nandito na tayo kay characteristics. Madali lang, di ba? Next, pang fifth na type ng analogy is function. Okay? Shows what a certain object is for or explain its use. Saan nga ba siya ginagamit? So, tara, proceed tayo dito sa ating example. Keyboard is to type. Diba? Ano bang ginagawa mo sa keyboard? Of course, ikaw po ay nagtatype. As stove, ano nga bang ginagawa mo sa stove o kalan? Ikaw ay nagluluto or to cook. Okay, very good yan. Next, pen. Anong function ni pen? For you to write. Very good. As book, anong function ni book? To read. Next, knife. Anong function ni knife? Cut. As to shovel, anong ginagawa ni shovel? Ikaw po ay magdidig. So, remember, pag sinabi mong function, it explain its use. Okay. Madali lang. Now, we're going to proceed with our last different types of analogy, which is cause and effect. In Filipino, magaling, sanhi at bunga. So, showing cause and effect relationship. Example, if you're going to study, your cause, your effect will be graduate. As hard work, your cause, your effect will be success. Very good. Next, if your cause is to plant, then your effect will be grow, of course. And of course, kung may fire, merong burn. Cause, trip, effect, fall. Spin, cause, dizzy, effect. Pero tandaan ng tamang pagbasa, study is to graduate, as hard work is to success. Okay, laging tatandaan. So, yun ang ating 6 na different na types of analogy. Ngayon, we have here an activity, directions, complete each analogy by picking the appropriate
word. Okay, proceed na tayo kay number 1. Hair is to comb, as blank is to brush. Ito ang ating choices. A. Bat. B. Teeth. C. Tub. Ano kaya ang analogy na dapat kasama ni brush? Okay, kung ang sagot mo ay teeth o letter B, ang sagot mo ay tama. Of course, si hair, siya yung kinukomb natin. So, of course, si teeth, yun po ang ating ibabrush. Okay, magaling. Next, ant is to 6 legs. Yan. As blank is to 8 legs. Ano kaya ang sagot? A, B, o C? Alamin natin kung ilan ba o sino dito ang may legs na 8. At kung ang sagot mo ay spider, tama muli ang iyong sagot. Now, proceed na tayo kay number 3. Sabi dyan, bark is to dog, as blank is to bird. Ano kaya naman ang ginagawang sound ni bird? Kasi dito, sabi niya, nagbabark daw si dog. So, aalamin natin kung ano ang ginagawa ni bird. Okay, kung ang sagot mo ay A o chirp, tama ang iyong sagot. Next, number 4. Triangle is to 3. As blank is to 5. Circle ba, oval ba, o pentagon? Si triangle ay meron 3 sides. Ngayon, hinahanap natin yung shape na merong 5 sides. Si circle ba ay may 5 sides? Si oval ba ay may 5 sides? O si pentagon ang may 5 sides? Kung ang sagot mo ay C, pentagon, ang sagot mo ay tama. Next. Instrument is to flute, as blank is to hammer. Ano kaya? Instrument, tinutukoy niya ay si flute. Ngayon, ano naman si hammer? Kasi nawawala yung partner niya. Mechanic ba? Tool? O plate? Kung ang sagot mo ay letter B o tool, ang sagot mo ay tama. So, di ba makikita nyo gaano lang kadali hanapin yung analogy ng words na nakapresent. So, kailangan mo lang i-identify kung ano siya, kung function ba siya, kung synonym ba siya, o antonym, part and whole, and etc. Para mas mabilis mong masagutan ang mga ganitong activity. Now, ngayon, i-identify naman natin kung anong klase ng mga analogy itong numbers 1 to 10. So, ito po ang ating choices: synonyms, antonym, function, part and whole, cause and effect, and characteristics. Ayan. So, number 1, laugh and cry. Ano kayang klase ng analogy ito? Kung antonym ang sagot mo, tama. Number 2, round to ball. Round is ball. Tama, characteristics. Next, month is to year. Ano kayang klase ng analogy yan? Kung sagot mo ay part and whole, ikaw ay tama. Next, show is to reveal. Ano kayang klase siya dito? Kung ang sagot mo ay synonyms, ikaw ay tama. Next, wide is to narrow.
Wide ay maluwag or malawak. Ang narrow ay masikip. So, siya ay antonym. Magaling. Next, 6. Ear is to hear. Tama, function. Next, hungry is to eat. If you are hungry, what you're going to do? Eat. So, ito po ay cause and effect. Scissors is to cut. Magaling. Ito po ay function. Next, number 9. Big is to elephant. Characteristics. Tama. Kasi si elephant ay big. Or yung word na big, dinidescribe niya si elephant. And last but not the least, number 10. Toe is to feet. Tama. Part and whole. So, kung na-perfect mo ito, alam mo na ang different types of analogies. At madali na lang sa'yo para alamin yung mga analogy. Ngayon sa inyong module, meron tayong activity dyan na mag-identify ka o magta-translate ka ng analogy into sentence. So nakalagay dito, directions, identify the missing words to complete the analogies. Then translate the analogy into sentence. Okay, ngayon gagawin natin to. Number 1, show is to reveal, as to conceal is to blank. Tingnan natin. Show at reveal, sila po ay synonyms. So, ngayon, kailangan mo maghanap ng word na synonym ni conceal. And one of the synonyms ng word na conceal ay ang word na hide. So, kung hide ang iyong sagot, tama. Now, paano naman natin siya ita-translate? Paano ba natin siya binasa? Show is to reveal, as conceal is to hide. So, yun na mismo ang isusulat mo sa sentence. Show is to reveal, and conceal is to hide. Next, number 2. Healthy is to sickly, as obese, okay, is to blank. Ngayon, identify muna natin to. Ano bang klase ng analogy ito? Synonym o antonym? Tama, ito po ay antonym. Sila po ay magkasing baliktaran o magkasalungat. So, ngayon, si obese, ang maaaring antonym ni obese ay ang word na malnourished. Pero take note ha, mga anak, pwedeng maraming synonyms ang word na mga ito o antonym. So, bahala na kayong mag-research kung anong gusto nyong isagot. Ito po ay mga possible answers lang. Yan, possible answers lang yan. So, depende kung anong gamit nyong thesaurus o dictionary ang magiging sagot nyo sa mga blanks na yan. And ngayon, itatranslate na natin siya muli into sentence. Healthy is to sickly, as obese is to malnourished. Ganun lang kasimple at ganun lang siya kadali. Alam kong kaya mo yan. And last but not the least, example number 3, branches is to tree, as legs is to blank. Identify muli natin ano bang klaseng analogy or what type of analogy is this. Branches is to tree. Sige nga, anong sagot mo? Tama, kung ang sagot mo ay part is to whole, ito po ay tamang analogy para doon. So, ngayon, si legs ay part ng ano? Kung ang sagot mo ay body, ikaw ay tama. So, itatranslate na natin siya into sentence. Branches is to tree, as legs is to body. So, ganun lang siya kadali. So, that's it mga anak. Sana may natutunan kayo and na-clear sa inyo yung lesson natin for this week, which is about analogy. Kung may questions kayo and may mga hindi kayo naunawaan, comment down below na lang para masagot ni teacher yan. And sana natulungan ko kayo
And sana talaga may natutunan kayo. Hanggang sa muli guys. Bye!